Hello mga boss, kumusta? So ngayong araw, papakita ko sa inyo yung mga engine parts na naipon ko kay RX-T135. Ayan. Marami-rami na din. Halos kumpleto na yata sa pagkakaalam ko. So tignan na muna natin. Okay, meron tayo dito ang mga hose. Yung hose dito sa may oil pump at yung tuti tank. Ayan. Marami yan. Ito pang Kawasaki. Pang Kawasaki siya. Pero sakto yung lock, yung sukat. So meron tayong original na gear pedal. Ayan. Nawala na yung balot. Naitapon na yung balot. Pero original to. Tapos yung mga bolts, engine bolts natin na ginawa ko. May video ako dito sa aking Facebook page. Ayan. Tapos, meron tayong eto, matagal na to sa akin. Light coil to eh. Meron tayong light coil. Ayan. Matagal na to, hindi ko lang nagamit. Ilalagay ko sana to sa DT125 ko kasi hindi pala siya pareho. So, dati ko pa to binili. So, ngayon ko pa lang siya magagamit kay RX-T. Original din to. Ayan. Made in Japan. Tapos, ito yung piston natin. Ayan. Old stock. So, bale, yung block natin, standard pa. Ipapareboard ko siya to 0.25. Ayan, 0.25 stock. Ayan yung marking, 4Y2. Umuulan na. Tumila na yung ulan. Balik tayo dito sa piston ni RX-T. Ayan. Bale, yung seal clip niya, ang nabili ko is pang Barako 175 na genuine. Nakalagay lang dito sa Yamaha packaging kasi itong packaging na to pang seal clip ng DT125. So, meron kasi akong pang DT125. So, itong pang RX-T C-Type. Ayan. Kaya C-Type. Kasi itong slot niya dito, yung pasukan ng seal clip, meron na siyang slot dito para masungkit. So, hindi na kailangan ng G-Type or B-Type ba yun? Ayan. C-Type yung kailangan. Hindi siya tulad ng pang DT125. Meron ako dito ang piston ng DT125. Original din to. Spare na piston ko to. Itong pang DT125, wala siyang slot. So, ang original na si seal clip ng DT125. Ito, may na meron ako dito. Itong G-Type. So, ayun lang yun. Kaya magkakaiba yung mga seal clip. Ang part number ng mga seal clip na to, ito yun. So, yung mga pinagbilan ko nito, medyo mahirap tandaan kasi iba-ibang tao, iba-ibang shop. Kaya, hindi ko rin masabi. Hindi lang isang tindahan na. Ang iba sa Shopee. Next, itong mga piston ring. Ayan. So, mga piston ring natin, meron silang expander. Tapos, side lock lang din. Side lock, di katulad ng DT125 na center lock. Ayan, 0.25. Napapansin mo sa mga orig na piston ring ng RX-T, meron silang groove dito sa gitna. Ayan, may groove sila. Naiisip kong reason bakit may groove dyan. Mag-hold yan ng oil for lubrication siguro. Hindi ako sure. Pero parang ganun. So sa pagkakatanda ko, nabili ko tong piston set ng 1,600. Tapos eto. Ito lumang-luma na. Nabili ko to ng 1,600 lang. Connecting rod to ng RX-T original 4Y2. Same lang din to ng DT125. Ayan. Genuine talaga. Oh.
mga fake na connecting rod kapag tanso yung washer. Fake lang yun. Ito, inanay na nawala na yung box. Kaya mura kong nabili. Pero okay pa naman, di pa naman kinalawang. At 100% purig. Tapos, meron tayong oil pump. So, itong oil pump na to pang DT175 siya. Pero same lang siya ng RXT, ang nagkaiba lang yung pulley. Okay, itong pulley na to pang RXT na talaga to. So, ang number ng pulley ng RXT is 364. Ayan, 364. Pero ang original na nakalagay na pulley dito ng DT175, ito. Itong 337. So, binuksan ko na yan. Pati yung internals, magkapareho lang. Pati yung stroke ng rod, itong pump, same lang din. Itong pulley lang talaga nagkaiba. Ang nagkaiba dyan, itong ramp na to. Itong pang DT175, maiksi itong rampa. Sumasagad agad. So, ibig sabihin, konting throttle lang, nakasagad na yung oil pump. Ang ibig sabihin, mas malakas to sa tuti kasi mas malaki yung makina ng DT175. Kaya, ayan. Pwede naman itong ilagay sa RXT, medyo malakas lang sa tuti. Itong pang RXT, medyo mahaba yung rampa. So, hindi agad sumasagad yung oil pump. So, yun lang yung pinagkaiba. Yung number ng gears, pati yung gear shaft niya, same lang din ng DT175 at RXT135. Ito yung orig na RXT, ito yung orig na DT175. Ayan. Yung internals magkapareho, nagkaiba lang sa itong outlet din, magkaiba lang. Ayan. Pero pwede naman ilagay. Pati itong mga markings, ito yung mga code, same lang din ng number. Sa pulley lang talaga nagkatalo. So, itong oil pump na bili ko to sa Cebu. Shoutout kay Sir Warner Lindot kasi ayan, binigyan niya ako ng discount dito. Napakamura lang. 600 lang bili ko dito. Tapos, sa kanya ko rin to nabili. Itong bagong reed valve. Ayan, mga old stock to. So, 100% original, made in Japan. Ayan yung part number. So, etong reed valve na to, same lang siya ng pang DT175, DT100, at RXT135. Same lang yan. Ayan. Kasi magkakapareho lang yung part number. Hindi ko na matandaan magkano ko nabili to. Meron pa tayong mga maliliit na parts. Ito yung breather sa engine, kulay white. Ayan, nakabili rin ako ng ayan, dowel pins. Pang Mio to. Same lang ng RXT. Tapos, kailangan ko na rin palitan yung push rod. Ayan, nakabili rin tayo. Tapos, yung plug ng engine. Yung takip ng ship drum, mura lang yung mga yan kaya binili ko na bagong sprocket nut. Meron din tayong ito, drain bolt pang RS100 siya, same lang ng RXT, same kasi sila ng part number. Tapos bumili na lang ako ng mga copper washer sa auto supply na lang. Pati dun sa plug ng engine kasi gagamitin din yan. Meron din tayo dito ayan, clamp ng carb. Ito binigay lang to ni Boss Warner ng Cebu. Ayan, napakabayad. Binigyan tayo ng freebies. Pati pala tong spark plug. Bigay niya lang to. Ito, genuine na spark plug. Equivalent to ng NGK ng RXT. Pero ito, Denso.
natin yung code. Ayan, binigyan na rin niya ako ng head gasket at genuine na base gasket. So, ayan, maraming salamat, sir. Actually, na-scam talaga ako. Kasi bumili ako sa Lazada. Yung picture niya, genuine. Ganito ang itsura. Pero nung dumating, ito, fake. Lahat. Ayan, fake yung dumating. Sa Lazada to yung seller, sa Lazada. So, malalaman mo naman kapag original, may nakastamp na 4Y2 dito sa bandang dito. Ayan, itong rig. Meron nakastamp dito na 4Y2. So, yun lang. Tapos, ito pa yung maliliit na parts. Meron akong pilot jet number 25. Urig. Urig na pilot jet ng RXT. Meron tayong washer. Ito yung washer sa gear shop ng oil pump. Ayan. Spacer lang to. Tapos, meron akong red bulb gasket. So, ito matagal ko na rin itong nabili. Matagal na to sa akin. Ngayon lang magagamit. Binili ko rin to sa DT ko. Hindi pala kasya. Meron tayo mga clutch lining. Ito nabili ko naman kay Sir Marlon Kasulokan. Ayan. Bali, 6. Meron tayong piston pin. Ayan. Super old stock din. Nabili ko rin kay Sir Warner. Tapos, meron tayong mga crankshaft bearing. So, itong mga to. Ayan. Ang original na brand ng mga crankshaft bearing natin is Koyo. Ayan. Koyo Japan. So, itong mga to made in Japan. So, nabili ko lang to sa Shopee Indonesia. Actually, gamit ko rin to sa DT125 ko. Matagal na rin. At hindi naman sumusuko. At urig naman. Ito, 6205 yung isa. Yung isa naman is 6304. So, kapag sa Sigunyal bearing, dapat tama yung clearance ng mga bearing na gagamitin. Ito kasing sa mga Yamaha, tulad ng DT at RXT, hindi magkapareho yung clearance. Yung 6304, C3 ang clearance. Yung 6205, C4. Kasi, kung titignan nyo yung parts catalog ng DT125, nakalagay dun yung mga clearance, magkaiba. Same lang din ng RXT. Meron din tayong transmission bearing. So, meron tayo ditong 6303Z. So, standard clearance lang ng mga sa transmission. So, ang ibig sabihin ng Z, ayan, meron siyang metal cover sa isang side lang. Ito yung sa may likod ng clutch housing. Ito yung bearing niya. Tapos yung next, 6304. Ito naman yung sa may output shop ng sprocket side. Ayan. So ito, standard na ano lang din to. Standard clearance. Kaya walang nakasulat na letters. Tapos, yung dalawang bearing niyan, ay needle bearing na. Ito naman yun. Magkapareho lang ng size. Ito yung part number. Pang Mio na to. Pero same lang sila ng size. Yamaha lang yung distributor. Pero IKO Japan ang gumawa. Ayan, IKO Japan. Pero may NTN version din to. NTN Japan. Tapos, ito pa yung isang maliit na hose holder. Ayan, hose holder ng oil pump at saka oil tank. Ayan. Meron din tayong rubber sa may lagayan ng mga hose, pasukan ng mga hose ng oil pump at oil tank. Tapos meron din tayong rubber seal sa may magneto cover. Ito yan, maliit na yan. Made in China, pero okay lang yan. Meron din tayong mga original oil seal sa crankshaft. Ayan. Same lang din to ng mga oil seal ng DT sa may crankshaft. Yung iba na wala akong mahanap na genuine, ayan, nahanap lang kayo ng NOK na original tulad ng mga to. Oil seal sa push rod,
Ayan, itong mga to mura lang to. Halos sa Shopee may nabibili at sa Facebook. So ayun, no, halos wala na. Yan lang yung mga engine parts na naipon ko. Ito, hindi na to sa engine. Ito yung spacer sa handlebar. Spacer ng throttle at ng brake lever. Yung plastic spacer. Yan. Nakahanap ako. Binili ko na. Tapos, itong mga to, spare ko na lang yan. Spare head gasket. At saka spare na base gasket. Mas maganda kapag original na base at head gasket yung magamit. Kasi para makuha natin yung factory na squish clearance. So, ayan mga boss. Ayan yung mga engine parts natin. Halos kompleto na sa pagkakaalam ko. So, ayan, sa malapit na natin mabuo yung engine. Hanggang dito na lang tong video na to. Ride safe sa inyong lahat.